Kung wala ka nang maintindihan. What's up mga kabihog? Ayan guys, dahil maganda ang panahon, so wala tayong magawa guys. So gagawa tayo guys ng TikTok. Magti-TikTok naman tayo ngayon. So guys, pakikita natin ngayon itong episode natin kung paano tayo mag-prepare para sa pag-shoot natin ng TikTok. So madali lang siya guys. Bago yan guys, bago lang kayo napadaan sa channel ko, don't forget to like, subscribe, and bell button i-on nyo guys para ma-notify kayo lagi sa aking mga i-upload na videos. So tara guys. So ayan, kakabit muna na siyempre natin, makakabit muna tayo guys ng ating wifi. Siyempre kailangan natin ng internet kasi kailangan natin ng internet sa sa TikTok guys. Ayan, so magpa-wifi muna tayo. Ayan, tapos guys, so meron tayo dito guys na hinanda ng mga alapa. Ako tayo kang balo eh. Dali natin ito guys dito. Kita ba dito dito eh? Dito natin tatambak eh. So yan guys, siya ang ating cameraman muna. Ayan, si JP ang ating cameraman. So, ako tayo dito. Ayan. So ito guys, ang purpose natin guys dito is purpose natin itong mga palapa na to. Dahil yung shoot natin guys ay medyo kailangan ng stand. So mag-i-stand tayo dito. So kailangan natin guys na palapa para dahil ang ano nito guys, ang kwento guys nito is ito yung sakardo. So babarilin ako kunyari, so babagsak ako. So dahil guys mabigat ako, dahil ayaw ko nang maulit yung nangyari doon sa aking iskere. So ano yung TikTok gone wrong kasi yun. So talagang as in sumakit yung ganito ko nung pagbagsak dahil matigas. So ngayon guys, nag-prepare tayo ng mga palapa para pagbagsak ko guys. Kunyari kasi babarilin ako nito. So pagbagsak ko guys, hindi masyadong masakit sa katawan. So yan guys, subaybayan nyo guys yung aking gagawing gagawing TikTok. So ayan, so syempre ang ating cameraman ayun, nakahanda na siya. Tunik muna nak yan sa wifi. Ayan, ito guys yung ating gagayahing gagayahing episode guys sa TikTok. Ayan, so hindi siya masyado makita dahil malilom. So yan guys, so syempre katulong natin dito, syempre ang aking team, syempre hindi mawala si JP, JC, syempre ang ating cameraman guys. So buti naman nag-cameraman ka ngayon. So guys, gagawin natin ay medyo mapagod itong gagawin natin. Kaya hindi birong gumawa ng TikTok guys, lalo na pagka may instant na gagawin. So guys, panoorin nyo to. Kailangan meron tayong hindi nakukuha sa isang take. So 3, 2, 1, go! action! Ang pangit ng bagsak. Yan, go. Okay na. So konti tayo panood. Tingin. Nakalaan ko yan. Ayan. So next ano tayo? Next tawag doon, scene. Yan guys. So kailangan naman natin itong so cut tayo. So i-roll mo, lilipat ito dito. 3, 2, 1, action! Okay. natin.
Oh. So ayan guys, take 1 lang tayo dun sa ano natin. Sa pangalawang itawag doon, nakalimutan ko na guys. So ngayon, proceed naman tayo dun sa ano. Tapos na tayo diba yung ano na? Yung pagtapak, yung pagtak yan diba? Diba pagtak ako dyan diba? So action mo dito. Ayan. So para dito. So yun guys, dahil position na tayo. So, ayan. Oh, camera! Ito ang go. Action. Ay, cut! Ayan, siguro nakaganito ako, diba? Nakaganito ako ng posisyon, diba? Hoy! Oh. Camera! Camera. Action. Cut! Take 2! Camera. Action. Go. Ayan. I-check natin guys, diba? Focus pa sa trabaho mo dito. Focus natin. Ayan. So ayun nga guys, so maiksi lang to, kaya ano, so masakit yung aking tuhod, napatama doon sa tulis ng palapa. So yun guys, simpleng stunt lang yun. So ayun guys, kung nagustuhan guys ninyo ang aming ginawang mixing video, so don't forget to click like, i-views na rin nyo guys, and then pakipollow na din ang aking TikTok account, Limar to Jamito, at ang aking YouTube channel, Parekoi TV guys. Ayan. Please don't forget to like, subscribe, and bell button para updated kayo sa aking mga gagawin sa mga videos. So, ayun nga guys, siyempre maraming salamat guys sa inyong nanonood palagi at sa aking mga kaibigang sumusuporta sa YouTube. Hindi ko na guys kayo isa-isahin. So, bye-bye and salamat! Voy a la playa, ya subió la marea. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.